Ano siya, sa bahay. Kaya madali masalita, ano sa daw dito. Ano na, by Jessic 9? By Jessic po, by Blue. By Jessic 9. Ano si Director ah? Apat naman lang po sa to, ma'am. Kinagam na ma'am. Pero sana ano pa po, by Jessic ma'am. By Blue. Kinamit. By Blue tapos na magpupingin. Zara lang ma'am. Zara lang po. 70 plus po, 110 ma'am. Sabit na yan. 110 po. Ma'am, iti po ang ano, ang sisilingit ang bayoglo. Alaksan mo na na ito, balaksan. Doon dala ka na Ako. Ay, wala. Sige po, salamat. Ay, kaya ako wala ka sa kasa mo. Oh. Thank you po.